naniniwala sa love at first sight. Kasi nung una ka pa na si Ryan, hindi ako naantig. Bagkus, ako'y hindi na kontento. At nagsanap pa ng iba. Dinayo ko at iba't ibang ibayo. Pero sa'yo lang rin pala ako mapupunta. Tayong dalawang abo talaga ay para sa isa't isa. Ika'y kanilang minaliit. Porkit hindi ganun katayog ang ating pundasyon, di hamak ng sa kanila. Pero yun lang yung akala nila. Hindi kasi nila alam yung pakiramdam na nakikita mo lang sa nararamdaman mo talaga. Naramdaman kita. Hindi dahil di kayo malapit. Naramdaman kita. Hindi dahil tuwing bayaran ng matrikula agad ako makakakupit. Naramdaman kita na para bang yung apat na sulok ng daigdig ang nagtulong-tulong para magtagpuin tayong dalawa. Naramdaman kita na para bang aruga ng isang nag-aalalang ina. Naramdaman kita. Pero ngayon, natagpuan ko na. Ika'y kanilang minaliit. Porkit hindi ganun katayog ang ating pundasyon, di hamak ng sa kanila. Pero ayun lang yung akala nila. Hindi nila alam yung pakiramdam na nakikita mo lang sa nararamdaman mo talaga. Hindi nila alam yung pakiramdam ng init sa loob. Hindi ibig sabihin na walang ginhawa. Lahat lang kasi ng estudyante nag-aapoy sa pag-unawa. Hindi nila alam yung pakiramdam na tagaktak na pawis sa loob ng LR. Hindi nila alam yung pakiramdam ng patinding pagpigil dahil sarado na naman yung CR. Hindi nila alam yung pakiramdam na sobrang habang pila para tuition lamang kayo bayaran. Hindi nila alam yung pakiramdam na makikipag siksikan upang clearance lamang kayo pirmahan. Hindi nila alam yung pakiramdam kaya wala silang karapatang humusga. At hindi nila alam yung pakiramdam kaya huwag ka magpapahusga. Patawad, Kausu, kung ikaw ay aking husgahan. Patawad kung sa tubing gagamit ako ng iyong palikuran, iiwanan ko na lang ng hindi ko pinubuhusan. Patawad kung isa rin ako sa mga estudyanteng na kumaling sa makikipagkopyahan. Patawad kung hanggang ngayon hindi ko parang kabisadong yung himno. Patawad kung maraming beses ko lang naisipang huminto. Patawad ko, maraming beses sakit ang tuluyang mabigo. Sabihin natin sa ngayon, wala tayo sa una. Pero mas lalong wala tayo sa huli, hindi tayo basura. Wala nang kasing gawating dumadaan sa lamig, kaya tayo sa init muna. Salamat, Kapsu, dahil sa iyo ko natutunan paano mamuhay ng simple, magtantya, magbalanse. Salamat, Kapsu, dahil sa iyo ko mas nakinang tulad ng isang ginto na kailangan mo nang dumaan sa matinding init para lumabas ang tunay na kinang. Salamat, Kapsu, tunay ngang ikaw ang puno at kami ang magsisilbing sangay. Salamat dahil nagsilbi kang gabay at umalalay sa mga nagtatamo ng pilay. Nagsilbi kang tulay sa mga estudyating nagsusunog na ng ilay. Maraming salamat, Kapsu. Salamat, Kapsu, dahil tinanggap mo ang hindi ka tanggap-tanggap at minahal mo ang hindi ka mahal-mahal. Kahit bigat na bigat ka na sa dami namin sumasampa, sa iyong likuran ay pinilit mo rin kita web ang pangarap ng kalamihan. Salamat, Kapsu, pero ngayon paalam na. Sa paglilipas man ng panahon o kahit yung iba sa amin lumipas na ngayong taon, patuloy kang iuukit sa puso't isipan. Dahil ang leksyong itinuro mo sa amin ay kailanman hindi mo susuklian at papantayan ng kahit sino man. Karamihan naman sa atin ay hindi nagtamo ng parangal o ng medalyang ginto. Ang makapagtapos sa paraalang ito ay higit pa sa lahat ng kayamanan ng mundo. Ito ang ating tagpuan. Binibati kita. Maraming salamat po.